O ayan, gusto ko Po, si Chelsea naghahanap ng jowa for couple. gusto ko nagchichismisan. Gusto ko nagchichismisan. Chismisan ha. Guys, chismis na kayo. Bottom. Kaya ako bottom na. In front of my Bukaris pa? Yan ba yung patay kay Chelsea? Mukhang may nagbabalak kay Chelsea. Ay, asa na. Go! Go! Relax lang! Relax lang! Relax lang! ML lang! Ayun o. Okay lang yun, basta hindi outside. Rain, are you single? Not single. Si Ivy single. Si Alexis, may jowa. Si Richard. Si Gabo, may jowa. Grabe na si Amy ngayon. Parang
Kayo dalawa? Uy, Alexis! Mamaya laro tayo na naiyan. Nasa si Tex. Tayo ka ba? Cheng, Cheng! Cheng, pakatok si ano. Alexis na, ID. Court 4. Court 5, Hazel Jane, Chelsea Nini. Gigi, commercial. Ay, raketa ko. Siyempre, pumunta ako. Ay, ano ba yan? Let's go, let's go. Let's go, let's go. Yan, kumain na. Tama na. Ay, okay lang. Tanungin niyo lang ako.